So ito po ang mga ingredients ng pagluluto ng pilau guys. Unang-una natin kailangan is gagamitin ko shrimps. At pwede rin pong pork, chicken, or beef kapag gagamitin sa pagluluto ng pilau. So ito rin po ang mga ingredients. Kailangan natin ng maraming carrots, olive oil. Kailangan natin ng olive oil. Ito po ang ipang-susutay natin. Kailangan natin ng onion and garlic. So black pepper and also atsuete guys. Anato seeds, anato powder. Anato powder po yung in-order ko para dito sa pagluluto ng pilau. So ito guys, sisimulan na natin ang pagluluto ng pilau. Simulan natin ang maghiwa ng mga ingredients ng pilau natin. Kailangan natin ng onion and garlic. Nakasalo po yung balat para madali na lang po ang pagtatapon ng carrots. Pulin na natin itong mga dulo niya. Bago natin cut-cut. Maghiwa tayo. Pero ganito po talaga ang tamang procedure pagluluto ng pilau. Ganitong klase ng hiwa or ganitong klase ng pagdagdag ng carrots, ganito kalalaki. So yan. So ganyan guys. So ito ang mga tipo natin guys. Kailangan natin itong balatan. So yan, wala na po siyang ulo and kailangan po nating balatan. Balatan ko po ito lahat. So ito yung mga main ingredients na ating pilau. So yan guys, mga ingredients ng pilau. Ito guys ang mga ingredients ng pilau: garlic, carrots, onion, olive oil, anato seeds, black pepper, and shrimps. Dapat yung shrimps walang balat. So magigisa na tayo ng ating mga ingredients. So olive oil po ang gagamitin natin. Ayan, olive oil. Siyempre garlic ko na. Onion natin, lagyan na natin ang carrots. Isahin din natin ang carrots. Natin na mag-isa ng maayos ang onion at carrots bago natin ilagay ang shrimps and yung anato seeds natin. Ito is i-melt natin to sa tubig para hindi po magbuo-buo. Kasi powder na to guys. Ang atsuete ko is powder natin is i-melt natin sa water para hindi po siya magbuo-buo. So ayan. Kung ilalagay nyo po ng direct yan is magbuo-buo po yung anato powder natin. So i-melt muna natin sa water.
pang cornstarch style lang. Yan lang guys. Ito na po yung carrots natin. Medyo nagisa na. Ilalagay na po natin yung shrimps para mag-isa na rin. Ito na po yung shrimps. Dinalatan ko na. Isahin na rin natin ang shrimps. So yung aswete guys, kapag nasa seeds pa siya, yung anato seeds, ginigisa po yun sa mantika, then sasalain para magkulay yung mantika. So ito powder na po ito. So inimelt na lang to sa water dahil powder na siya. Saka natin ilagay sa ginigisa natin para magkulay. Magdala na rin siya ng aroma. So ibuhos na po natin natto powder. So, ganyan lang guys. Ito guys, nagisa ko na yung shrimps. Then, yung balat ng shrimps guys, gagawin natin yung soup stock. So ito, gagawin natin yung soup stock. Itong soup stock ang ipangluluto natin dito sa vlog natin. Then ito, tutumplahan na rin natin konti. So yung rice, ito guys, naugasan ko na ito. Nagigisa na rin natin yung rice dito. Kasama yun sa paggisa guys. So i-mix lang natin yung rice, yung ginisang hipon, then ibuhos natin yung soup stock dito. So itong soup stock natin guys is sasalain na natin para magamit natin sa pilau. Then ibubuhusan natin ang soup stock natin dito. Natin. Then tatakpan natin siya ng foil para mabilis maluto at sure na maluto ang lahat ng ingredients sa ang rice. So yun po ang pinaka-importante guys. So templado na to dahil tinimplahan ko na ang soup stock natin. Then black pepper na lang po idadagdag natin. Dapat silyado guys. So ayan po, antayin na lang po natin yan na maluto. So hello guys, ito na ang club natin. Oh my God! Wow! So ayan. Oh my God! Wow!
guys, ang club natin ready to serve na sa mga officers at sa mga crew. So, isi-serve ko na siya with simpleng garnish. Ayan. Kamatis lang, sold na sila dyan. And meron na silang salad sa labas. And sila na ang bahalang sumandok sa salad nila. So, ito guys nga pala ang simpleng Eastern European dishes na paborito nila. So, yun guys, pwedeng gamitin dyan is pork, pwedeng beef, pwedeng chicken, at sa ngayon ginamit ko sa kanila is shrimps para mas masarap. So guys, kakain na tayo ngayon.